Hello guys! Welcome back ulit sa ating panibagong video. And for today's video ay may isi-share po ako sa inyong legit paying app na kung saan ay kikita po tayo ng libreng dollars at direct po nating mawi-withdraw into Bitcoin or Bitcoincash. At yes po, hindi po natin kailangan mag-deposit dahil libre lamang po ito at hindi po natin kailangan mag-invite. At magsasagawa din po tayo ng live withdrawal ngayon upang mapatunayan ang pagka-legit nito. Pero bago po tayo magsimula, kung bago po kayo sa channel na ito, don't forget to subscribe and hit nyo lang po ang notification bell para maging updated po kayo sa mga bagong videos na i-upload ko na maaari nating pagkuhanan ng libreng Bitcoins, Bitcoincash, Gcash or coins.ph money at may chance pa po kayong manalo sa ating free load giveaway sa kada upload natin ng video. So bago po tayo magsimula ay pipiliin lamang po natin ang mga mananalo sa ating free load giveaways noong nakaraang video. So ayan po ang latest video natin. Kunin lamang po natin ang URL. Tapos punta po tayo kay browser, kay YouTube comment picker para live po nating pipiliin ang mga mananalo. Ilagay lamang po natin ang URL dito. Ilagay po natin ang mystery keyword, hashtag, road to 4K, get YouTube comments. Base po dito, mayroon pong 37 na qualified comments. So piliin na po natin ang ating first lucky winner. Congrats sa iyo, Sean James Baluran. Ikaw po ang ating first lucky winner. Para naman po sa ating second lucky winner. Congrats sa iyo, Clyde Fernandez. Ikaw po ang ating second lucky winner. Para naman po sa ating third lucky winner. Congrats sa iyo, Aliman TV. Ikaw po ang ating third lucky winner. At para naman po sa ating fourth lucky winner, yes po, 4 na po ang mananalo. Congrats sa iyo, Leo Vlog. Ikaw po ang ating fourth lucky winner. Congrats po sa inyo. Para naman po sa ating susunod na keyword, ang tanging i-comment nyo lamang po ay hashtag MatthewTV para makasali at pipiliin po ulit natin ang mga mananalo sa ating free load giveaway sa susunod na video. At ngayon po, pumunta na po tayo dito sa ating app. At ang app na tinutukoy ko po ay walang iba kundi si Coinpayz.Xyz na kung saan isa po itong legit faucet. At marami pong way para kumita dito. Ang unang way po, punta lamang po tayo dito sa faucet. Ayan po, every 10 minutes po, makakapag-claim tayo dito ng libreng USD na direct po nating mawi-withdraw into Bitcoin or Bitcoincash. Oh my God! Wow! Ayan po, every 10 minutes, kikita po tayo dito ng libreng 0.0006 USD. Sa pagsagot lamang po ng mga simpleng captcha. Ayan po, halimbawa po yan, sagutin lamang po natin yan, tiger. Ayan po yung tiger. Tapos po, cow, mouse. Tapos po, ito pong captcha na ito, i-check lamang po natin. Tapos po, pindutin lamang po natin ito, collect your reward. Ayan po. Ayan po, kumita na po tayo ng libreng 0.0006 USD. Ganun lamang po kadali. So, maghintay lamang po ulit tayo ng 10 minuto para makapag-claim po tayo ulit dito. Pero wag po kayong mag-alala, marami pong way para makapag-earn pa po tayo dito maliban dyan. Dito naman po sa fast faucet, click lamang po natin ito. Dito naman po, every 30 seconds ay kikita po tayo ng libreng 0.00025 USD na direct po itong madadagdag sa balance natin. Ayan po, may 60 claims po tayo dito every day. Tulad po ng dati ay sagutin lamang po natin ang simpleng captcha. 5 plus 6. 11, ito po. Tapos, 1 plus 1, 2.
6. Pindutin lamang po natin ang I'm not a robot. Ayun po, bosses. I-verify lamang po natin. Tapos po, tulad po ng dati, pindutin lamang po natin itong collect your reward at automatic na po itong papasok sa balance natin. Ayun po, good job. You have received 0.00025 USD ng libre. Ganun lamang po kadaling kumita dito. At umaandar po yan, every 30 seconds po, pwede po tayong mag-claim dito. Yan po ang pangalawang way para makapag-earn dito. So, hintayin lamang po natin yung oras para po makapag-claim tayo. So, hayun po, after 30 seconds, ready na naman po ito. So, mag-claim na naman po tayo ng libreng 0.00025 USD. Dito po, 1 plus 2, 3. 1 plus 1, 2. Tapos 1 plus 8. Pindutin lamang po natin yung 9. Tapos ito pong captcha. Ganyan lamang po, i-verify natin. Tapos pwede na po tayong mag-collect your reward ulit. So, hayun po, good job. Nadagdagan na naman po ang balance natin. So, i-okay lamang po natin ito. Back lamang po natin kapag may nagpa-pop up. Ayun po, maghintay lamang po ulit tayo ng 30 seconds. Para naman po sa pangatlong way, para makapag-earn po dito, ito pong sponsor link. Click lamang po natin iyan. Ayan po. Kikita po tayo dito ng 0.0006 USD. So, hayun po siya. 0.0004 USD po ito. Click lamang po natin ito for 7 seconds. Kikita na po tayo ng libre dito. Hayun po. Umaandar po yung timer. Ayan po. Tapos, sagutin po natin yung captcha. Check lamang po ulit natin. Tapos po itong captcha ulit, verify. Tapos po pindutin na po natin itong verify. Ayun po, dadalhin po tayo sa ibang site. I-back lamang po natin iyan. Ayun po, good job. You have received 0.0004 USD ng libre. Ito po ang pangatlong way para makapag-earn dito. So meron pa pong isa, ayun po, 7 seconds din po. Pindutin lamang po natin itong go. Hintayin po ulit natin yung timer. Ayan po, pindutin po natin ulit itong captcha. Ayan po, yung mga votes daw. Verify. Tapos po, pindutin po natin ulit ang verify. Ayan po, kapag nandyan na po tayo, i-back lamang po natin iyan. Ayan po, naka-receive na naman po tayo ng additional 0.0002 USD. So, balik po tayo dun sa pangalawang way para makapag-earn since 30 seconds lamang po iyon. Kaya, sigurado po ako, available na po ulit ito. Ayun po, ready na po siya. So, mag-claim lamang po tayo ulit dito. Sumagot lamang po tayo ng pambatang mathematics. Ito po, 9. Hanapin lamang po natin sila, kung nasan sila. 8, 3. Tapos po, sagutin ang captcha. Tapos po, collect your reward. Ganun lamang po siya kadali. I-back lamang po natin ulit yan, collect your reward. At automatic na po itong papasok sa balance natin. So, kung pupunta po tayo dito sa dashboard, hayun na po ang balance natin. So, ngayon po, since nakaipon na po tayo, magsasagawa naman po tayo ng live withdrawal ngayon upang mapatunayan po ang pagka-legit ng app na ito. Hayun po, wala po akong deposit. Libre lamang po ito. Wala din po akong referrals.
And kapag magre-register po kayo dito, ilalagay ko na lamang po ang link sa description sa ibaba. I-click nyo lamang po iyon. At pagka-register nyo po, ilalagay nyo po ang email address ninyo. After po nun, makaka-receive po kayo ng link sa email ninyo. I-click nyo lamang po iyon para ma-verified po ang account ninyo. So, pindutin lamang po natin itong withdraw. Ayan po, pwede po tayo mag-withdraw dito gamit ang faucetpay or payer natin. Through Bitcoin, Ethereum, Dogecoin. So dito po tayo sa faucetpay. And ilalagay ko na lamang din po ang link ng description sa ibaba ng faucetpay para po makapag-register din po kayo kung wala pa po kayo. So kung magwi-withdraw po tayo gamit po ang Bitcoincash, pindutin lamang po natin itong Bitcoincash. So, hayun po yung amount natin. Hayun po yung Bitcoincash na ma-receive natin. Ang minimum withdrawal amount po ay 0.001 USD. Napakababa lamang po. Dito po natin ilalagay ang Bitcoincash wallet address ng faucetpay natin. So, punta po tayo dito sa faucetpay ko. Dito po tayo sa user dashboard. Pindutin lamang po natin itong deposit. Hayun po. Hanapin po natin ang Bitcoincash. Kayo po, kung ano po ang gusto nyo, pwede po kayong mag-withdraw gamit ang Dogecoin ninyo or ang Bitcoin ninyo, Ethereum. Pero ako po, dito po ako sa Bitcoincash. Pindutin ko lamang po iyon, nakapin na. Siya po ang ilalagay ko dito. I-paste lamang po natin. Tapos po, i-click lamang po natin ang withdraw. Invalid wallet, ulitin po natin. Susubukan po nating burahin yung Bitcoincash. Click po natin itong withdraw. Hayun po, automatic na po itong masisend sa faucetpay Bitcoincash wallet address natin. So nakita nyo po yung ginawa ko, tatanggalin lamang po natin yung word na Bitcoincash sa unahan para po pumasok ang withdrawal natin. Has been sent daw po. So punta po tayo ngayon sa faucetpay ko para po makita natin kung pumasok na nga ba ito. Punta po tayo dito sa overview. Hayun nga po, kung makikita po ninyo, pumasok na nga po ang withdrawal ko sa Bitcoincash wallet ko. Ganun po kabilis at ganun po ka-legit ang app na ito. So ilalagay ko po ulit ang link sa description sa ibaba. I-click nyo lamang po iyon para mag-register. Live withdrawal po ito. Legit paying po ang app na ito. Napakadali pong kumita dito. Unlimited earnings po ito. So sana po may natutunan kayo sa video na ito. Pero bago po tayo tuluyang matapos, shout out po muna tayo. Shout out po kay Marnelly Kulangan, Hurt Z, Rosa TV, Probinsya TV, Ganado Channel, Saitama Channel, at kay Shak TV. At sa mga gusto naman pong magpa-shoutout at magpa-promote ng kanilang mga channel, comment lang po kayo sa ibaba at masaya po akong isa-shoutout yan sa next video natin. So once again po, this is Matthew TV. Thanks for watching. Mabuhay po kayong lahat.